Ngayong nagbabago ang buhay natin dahil sa pandemya, mas mabuting mag-tech ka muna. Pero teka muna, sandali. Bago kayo mag-click, mag-like o mag-share, dapat parating may extra care. Ako po si Monis Berto, ang inyong tech lolo at welcome na naman sa isang bagong episode ng ating programang Tech Ka Muna. Tayo po ay napapanood ng live sa 1PH Signal TV Channel 1 and we can also be seen live or on demand on the Facebook page at saka YouTube channel ng 1PH. Thank you again mga kaibigan, mga kapatid for joining us tonight. At alam mo, marami tayong pag-uusapan ngayong gabi kaya I will not going to waste any time. Let's go straight to our topic tonight. Alam mo, stuck tayo sa bahay natin ngayong pandemya, no? Pero, kung meron po tayong naipon na pera, sana wag po natin ipastak sa bahay ang perang yun dahil sayang. Dahil kung merong mga paraan yan mga kapatid, to make your money work for you. Okay? Anong ibig sabihin nun? Kailangan i-invest natin ang ating pera kung meron tayong na-save. At paano natin ma-i-invest? Pwedeng magtayo ng negosyo, at yun ang ginagawa ng marami. Pwede rin kayo mag-invest sa mga stocks at saka ibang mga financial instruments, no? Ewan ko lang mga kapatid kung meron kayong mga kaibigan na gumagawa ng ganyan. Okay, anyway, pag-uusapan natin ngayong gabi. Okay? At lalo na ngayon, dahil sa tech, pinadali na po ngayon ang mga paraan, paano mag-invest online. Yan ang mga pag-uusapan natin ngayong gabi. At swerte tayo, napakaganda po ang set ng guests natin ngayong gabi. They are very, very well qualified to discuss this rather complicated subject na to. Unang-una po, let's welcome Mr. Dino Bate. Hi. Good evening, everyone. Good evening, Dino. Thank you for joining us. Dino is currently the President and Chief Executive Officer of COL Financial Group Incorporated, which is one of the country's leading online trading and investment companies in the Philippines. No? Thank you, Dino, for joining us. Good evening. For your viewers. Then let's welcome your partner. Kasama mo rito sa interview na ito. Let's call Dr. Ben Tihati. Ben, can you please join us? Good evening, Hi, good evening, Ben. Good evening sa lahat. Okay. He's a professor of business ethics and head of the Business for Human Development Network at LSI University. Ang haba ng title mo, Doc Ben. Sharefield din ako, Mon. Yes. So, nakalimutan ko banggitin, we are both officers of Sharefield Philippines. Dino, can you give us a quick explanation what is Sharefield all about? Ano bang ginagawa ninyo? Okay, Sharefield was put together as a non-profit organization. That its purpose is really to enable the Filipinos to, invest wisely and achieve financial security. That will help contribute to the socio-economic growth of the country. So it's really to represent the minority shareholder, which is always, not able to, be able to be heard, and that's what Sharefield is trying. Its purpose is to do, is to help them, empower them to be able to. Yeah. When you're talking about small shareholders, ibig sabihin hindi ito yung mga malalaking may-ari ng mga kumpanya. These are people who invest in the company. No? Yes, these are the individual shareholders, individual investor na to ngayon, mga individual investors. Okay. So Ben, why is there a need for this kind of advocacy? Kasi nga, napaka-konti lang nang nag-i-invest sa ating stock market, Mon. One of the reasons is mababa yung awareness. So iniisip ng mga ordinaryong Pinoy,
para sa malalaking tao lang yan. Kaya less than 1% actually yung individual accounts natin eh. Pero ngayon tumataas na ng konti. No? So ang advocacy namin, kailangan mas maraming mag-invest. Tapos yung mga nag-i-invest na, we call them retail shareholders, dapat mas alam nila kung paano mas mag-participate no, sa governance ng kanilang mga companies to be more active sa annual shareholders meeting, for example, para Mhm. magkaroon ng transparency yung market. Tapos mas maraming sasali sa market. Okay. Now, Dino, I understand next week, Sharefill, yung asosasyon ninyo, will have Yes. a conference, no? I suppose this is going to be an online conference, no? Yes, that's on the 28th. Okay. 28th of September, that's Tuesday. Aha. Tuesday. It's going to be on Tuesday at 2 to 4 p.m. Okay. Ano ba yung paksa na, what are you going to focus on? I understand, medyo mabigat yung paksa ninyo eh. Promoting sustainable and inclusive business practices. Naku, kailangan natin i-translate sa ano, ano bang ibig sabihin ito? Can you give examples? What do you mean you want to promote sustainable and inclusive business practices? I think one, because of a lot of things have changed, not only because of the current situation, the pandemic, but it really hastened the awareness of a lot of people. And I think today businesses are realizing na hindi na lang just about, they don't just think of their shareholders as, they're responsible to, but also to what they call the stakeholders. And this Mm. includes not only their customers, but even the employees. This is to make sure that the company is able to really grow and be able to sustain itself over a long period of time because people are now becoming more aware of all of this. That they want to make sure that these companies are also not only providing a good product, but the way they manage that they're doing it is also beneficial to the environment and to the and that they practice certain governance that makes sure that they're able to make to protect the interest of everybody. Okay. So hindi lang yung mga malalaking may-ari ang poprotektahan, kumbaga. Yeah. Ben, can you give me an example? Sige, when you say sustainable or inclusive business practice, what's a simple example of that? Pag sinabi nating sustainable, binanggit na nga ni Dinoy sa empleyado, no? Kailangan tinetrain yung mga empleyado, pinapasahod ng tama, para mas makakapagplano sila sa kinabukasan nila. Kasi nga, Mm. pag short term lang yung mga binibigay natin ng mga benepisyo sa mga empleyado, hindi sila nag-i-improve ng kanilang quality of life. Matatandaan natin, Mon, di ba, yung growth natin since the early 2000s, mga 6.5% average yan, mataas eh. Pero yung reduction natin ng poverty sa buong bansa, we're one of the slowest sa buong ASEAN. In fact, ang Vietnam, ang laki-laki na ng middle class ngayon kumpara sa atin. So, ang ibig natin sabihin na inclusive, dapat pag lumalaki ekonomiya, lumalaki mga negosyo, dapat nakikinabang lahat, umaangat din yung antas ng kabuhayan ng lahat. So, yun ang ibig natin sabihin ng inclusive business. Okay. Pero sandali, kung pinopromote nyo yan, ano bang ibig sabihin nyo, Dino? I mean, mahalaga na ba itong mga practices na ito? Alagaan yung mga empleyado, alagaan ang environment, huwag ka magtapon-tapon ng kung ano kung saan-saan. Ang sinasabi nyo ba ay kung hindi ito ang gawin ng mga kumpanya, sa hinaharap, mahihirapan sila? Sila ang malulugi? Yes, I think people are, as I said, more and more people, the kind of people that are investing today or are looking at companies, they look beyond the product that it's offering and the money that it makes, but also how it contributes to society and even protect the environment. And if they feel that these companies are not doing their part, then you can see that they will also now shy away from them and also not promote them to their friends and relatives or even their fellow investing communities about these companies, that they want these companies to now do their part, especially now that we're so aware of climate change and all this that's affecting everybody else. And it may not be, it's something that we're already planning for the future. Parang we're all looking at the future now. It's the mindset has changed already today. Dadagdag ko lang, Mon. Oh, yes, Ben. Kasi ang median age natin, 25, no? Isa tayo sa pinakabatang population sa buong mundo eh.
nakikita natin yung mga kabataan ngayon, yung mga millennials, tsaka tong Gen Alpha, no, yung mga parating, talaga iba na ang pananaw nila eh. Kasi mas mulat na sila dahil nga sa internet, alam na nila nangyayari sa klima, no, sa climate, alam na nila yung mga Mm. problems sa poverty, ganyan. So, Ah. mas holistic na sila talaga mag-isip pagka tumitingin sila ng mga negosyo. Kaya mag-i-invest sila, they will say positive things about businesses na sa tingin nila trustworthy. Ibig sabihin, pwedeng pagkatiwalaan na hindi lang para sa stockholders, kundi para sa lahat. So hindi lang investment, hindi ba, Dino at saka Ben? Na I Yes. hear of people saying na kung hindi maganda yung practices ng isang kumpanya, hindi na ako Tama. bibili ng produkto. Yan, yung Tama. produkto. Oo. Exactly. May Even the ganun ba, product, hindi yung ba? produkto. Aha. Kasi madaling kumalat sa social media kapag merong questionable practices ang isang company, no? Mm, Eh, mm. cancel culture na nga tayo ngayon, di ba, Mon? Oo nga. Kaya dapat mag-ingat talaga mga companies about their practices. Okay, okay. Pero on the other hand, the positive thing about that, Dino at saka Ben, is kung ikaw ay medyo inaayos mo yung practices mo, totoo bang mas madali kang maka-attract ng investment mula sa mga investors? Is that happening na? Well, unang-una, yung access mo sa capital, mas okay. Kasi marami na ngayon mga green funds tsaka socially responsible funds. So, kasi yung mga institutional investors all over the world, Mon, naghahanap Mm, na talaga sila ng mga sustainable tsaka socially responsible companies eh. So, ito mm. yung mga malalaking investors. Tapos, katulad ng sinabi ko kanina, yung mga maliliit naman na investors, mga retail investors, hinahanap na rin nila yung mas trustworthy. So, dalawang plus nun, no? Whether it's institutional or retail, mas nagiging relevant ngayon yung reputation tsaka yung mga practices ng companies. Sinisilip talaga ngayon yan. O kumbaga, nako, ito, mabigat na yung usapan nito. Kung ganyan, Ben at saka Dino, ibig sabihin, the money is following no? Yung sentimiento ng tao. Yun medyo, yung sentimiento lang, parang madali pang hindi pansinin eh. Pero kung yung pera, sumusunod na dun sa sentimiento, ibang usapan na yun, hindi ba? Yes. Oo. Because, no. Okay. Because social media, because of the internet, people are now, more, they're more aware of what's going on. Kaya, Aha. companies are very careful about making sure that they are doing their part in Okay. terms of, helping the community, helping, and making sure that their businesses are, are transparent and are doing what they're supposed to do to the environment. And they're not polluting it, they're helping. Kasi Okay. Mon, ang Oh, gobyerno rin nag-require na ng mga sustainability reports starting nung nakaraang taon, ano? So, yes. mada-download na ng maski sino yung sustainability report ng mga publicly listed companies. So, makikita mo talaga kung paano sila magpasweldo, kung ano yung investment nila sa environmental protection. So, lahat yan madali na i-share ngayon sa social media eh. So, So, ni-require na yan ng SEC starting last year. but Ben, are those reports publicly available? Kung ako, Yes, investor ako, gusto kong tignan yes, yung report, you can download it yes. from a website? Okay. Starting last year, lahat ng publicly listed companies meron ng sustainability report. Dahil sumasabay yan sa trend all over the world, Mon. Dahil Mhm. lahat ng gobyerno alam na nila na kailangan ang public informed dun sa sustainability practices para pag mag-decide sila mag-invest sa company ABC, for example, natignan Oh, na nila yung sustainability practices ng company na yun. okay, okay. O sige. Pinag-uusapan na rin natin itong investing online, no? Ano ba ang impact nitong parami na online investment na websites, platforms, no? Nakakatulong ba ito sa mga maliliit na investors at paano ito nakakatulong sa mga small or retail investors? Siguro I should start with you, Dino, dahil yung kumpanya mo Yeah. ay ganun. No, I guess what the first thing is done is it really democratized investing. It now makes products accessible to everybody else. Aha. And of course, they get the same kind of information that everybody else will get. So parang leveled na yung playing field. So you're no longer at a disadvantage ni gaya dati na dapat, you have to be a big client para you can get the information ahead of everybody else. Now, Mhm. whether big or small, information is disclosed at the same time. So pare-parehong yung kanyang basis ng making those decisions. No? So that's Pero really what it really has done. Dino, what
what products are available online? Ano ba, pumunta ka sa isang website, no? Anong makikita mong products, sample or example na pwede mong mabili or consider na bilhin, no? Ano, shares of stock, ano pang pwede mong Shares of mabili? stocks, mutual funds, UITFs, insurance, lahat yan, even crypto, all these products are now available. They're making people now, these are all accessible to everybody. So, wala nang rason ang tao na hindi maka-access sa mga produkto na to. Of course, what they also need to know is they have to educate themselves. Tama. Kailangan intindihin nila kung ano yung mga produkto na to and what are the risks and the opportunities that it presents. So, Ayun. it really empowers everybody now. So that's why it's very important that, you use technology for your benefit rather than just, trying to make a quick gain without understanding what you're getting into. O sige Ben, I think this next question should go to you Ben kasi sige, tama yung sinabi yung nabanggit na ni Dino. O sige, mas madali ka na maka-access. Pero pag pumasok ka sa website, anong gagawin mo? Kung bibili Ayun ka nga. ng stock, Ayan. bibili ka ng Ang mutual. maganda naman ngayon, lahat naman ng mga online platforms, meron silang mga tutorials, no? Very detailed yan. Kailangan pagtiyagaan nung mag-i-invest, talagang pag-aralan niya step by step kung paano mag-navigate dun sa app. Pero yung sinabi ni Dino na mas importante, ano bang klaseng investment yan? Dapat alam nung nag invest ano bang kaibahan ng mutual fund, kunyari sa share of stock, ng UITF, sa insurance product. So yun ang medyo nakakalula ng konti. Kaya ang maisasuggest namin, pahinay-hinay lang, magsimula muna sa maliliit na placements, kunyari yung mga shares ng stock na naiintindihan natin. Kunyari, kung tayo, mahilig naman tayo mag-Jollibee, gusto natin ng produkto ng Jollibee, magsimula tayo mag-invest sa Jollibee. Huwag tayo papasok sa isang bagay na hindi natin naiintindihan. Para at least, ang pakiramdam natin, every time bumibili tayo sa Jollibee, kumikita rin tayo kasi equity owner din tayo eh. Ang problema kasi natin ngayon, maraming mga tao, dahil na rin sa pandemic, inaabangan parati yung mga sale sa online, sa Shopee, sa Lazada. Mabilis naman gumastos eh. Pero dapat, planuhin din nila yung investment. Kasi yun yung para sa future. So ang maganda nga, sinabi ni Dino, democratic na ngayon. Wala nang lahat may access na. Kailangan lang mag-ingat at pumasok lang dun sa naiintindihan. Well, pero Ben at saka Dino, sabi nga ng isang kaibigan ko nga, siyempre mas maganda na mayroong mga online tools, may mga tutorials at lahat ng ganyan. Pero parang ang sinasabi niya, ang argument niya, kailangan umatas ka pa ng isa pang level eh. Kasi ang unang-unang problema mo is nakakapag-save ka ba? Tama Kasi kung naman. hindi ka nakaka-save, and how do you save? Ang sinasabi sa akin eh, kailangan marunong ka mag-budget at saka Tama. mag-stick sa budget. Tama. Meron Ano kaming masasabi mo? training program na ganyan sa Sharefield. Kasi Aha. yan din ang philosophy namin, kailangan mag-save ka muna. Kaya ngayon binanggit ko kanina, dapat mag-ingat dun sa mga online shopping eh. Hindi dapat bara-bara yun na pagka may makita ka. Siyempre, yung algorithm ng online shopping, maya't maya, ipaprompt ka, di ba? Dahil alam nung online shopping yung huli mong binili. Ay, So, oo. ipa-follow up ka na i-follow up, bumili ka pa, bumili ka Yeah. pa. Ang point Oo. lang natin is, kung meron ka na naman, ba't ka pa bibili pa? O kaya, Mm. space mo yung pagbili mo at hatiin mo yung gagastusin mo, yung kalahati, ilagay mo sa investment. Yeah. Okay. Pero, Just to add to that, Mon, no? But I think when you ask the question, how do you save and invest, no, at the same time? Because sometimes people see investment as a hindrance to me being able to enjoy myself. But in oo reality, nga. what we tell people sa mga kliyente namin, when you get your pay, the first thing you do is magtabi ka na para sa sarili mo. And then whatever's left behind, whether it be 10%, whether it be 20% of whatever your salary is, itabi mo na, and that's what you use for investment. And the 80% is what you use to whatever you need. Basic needs, your caprichos, whatever yung gusto mong gawin, dumukunin. Pero yung binabayad mo sa sarili mo, dapat itabi mo na yan sa una pa lang pagtanggap ng sweldo. Para hindi nagbala ng budgeting, tanggalin mo na kagad yun. Kasi ba nag-budget ka, usually natira yun yung invest mo, which is wrong. Baliktad. Normally natitira, wala diba? Ang maganda nga ngayon, Mon, dagdag lang kay Dino, pwede mong sabihin dun sa online bank account mo, automatic na yung transfer dun sa savings, Ganun, dun sa investment account mo, automatic na, hindi mo na siya mararamdaman.
Kumbaga sanayin mo na yung sarili mo, wag mo na Oo, bilangin yun. tanggal na yon, tanggal na. Pero to be realistic naman, Dino tsaka Ben, no, medyo panahon ng COVID ngayon, no? Maraming tao na wala ng hanap buhay, etc. etc. Yung ibang negosyo, nagsara o nahihirapan, yung ganon. Ha, hindi ba, mas mahirap ngayon ang investment. On the one hand, mas mahirap talaga mag-invest ngayon, hindi ba? Ano nakikita nyo doon sa Of course, if you say, kasi pero you have to understand also, Mon, ang misunderstanding din ng mga tao sa investment is dapat malaking pera. But in reality, hindi naman kailangan eh. It can be 50 Patak-patak. pesos, 100 pesos, 500 pesos, hindi naman ganun kalaki. So it's really the misconception na pag mag-invest ka, dapat malaki muna yung pera ko bago mag-invest. But you can really set aside small amounts because now yung mga investments, smaller sizes na sila ngayon. Meron na bang ganon? Kumbaga sachet Meron na na, yung, maliit na. yung mga Oo, sachet. meron na. Okay. That's why Okay. kahit anybody can really invest now. Hindi na gaya dati na kailangan meron akong 10,000, 20,000 bago hindi na. Hindi na, hindi na. Okay, 100 okay. No, pesos you can well, save. you bring, magandang punto yun, Dino, kasi alam mo, based doon sa mga nakakausap ko, my own personal experience, maraming balakid that keep people from even considering investing. Yeah. Di ba? Hindi kung pumasok sa isip, tsuk, Mm. bounce Kasi, off agad. Isa yan, na kailangan malaking pera bago mm, mag-invest ka. Hindi totoo yun. Hindi. No? yes, Okay? yes. Kasi at saka iniisip nila parang yun nga, everybody usually thinks pag nag-invest, I'm depriving myself eh. Kasi kailangan malaking pera eh. But in reality, Oh. hindi naman kailangan eh. Dapat, it's something you should be investing, something you're comfortable with, but it's pwede na. Marami ng ibang investments, mutual funds that you can buy at smaller sizes now. And it can also not only be sa Philippines, but everywhere, global funds na binibili mo. So Well, you can access all of this now. at saka Ben, in the past, ang nakaka-intimidate, makikita nila yung graphs. No? Na, Yung galaw ng presyo. tsaka yung galaw ng presyo at kailangan intindihin mo yung merkado. But I wonder, siguro generation ko yun. Yung mga kabataan ngayon, mas bukas ba ang isip nila sa mga ganitong klaseng ventures? Kasi may risk yan, hindi ba? So, kailangan Meron. naintindihan mo yung ginagawa mo bago ka pumasok, hindi ba? How Tama do you ka dyan. concern, Ben? Tama ka dyan, Mon. Kaya nga sinabi natin kanina, huwag sila mag-i-invest sa isang company na hindi nila naiintindihan yung produkto o yung serbisyo. Kasi pagka ganun, sugal yon. Yung investment, hindi sugal yun eh. Investment, ibig sabihin, naiintindihan mo yung pinapasukan mo at naniniwala ka na magkakaroon ka ng gain in the future. So, hindi yung pasok-labas, para ka lang nasa casino nun. So, yung mga kabataan ngayon, mas sanay nga sila. Pero ang isang concern namin, minsan, ginagawa nilang parang casino talaga, which is not good. We don't encourage that. Ang gusto namin, pumili ka ng company na nananampalataya ka dun sa produkto, di ba? O kaya dun sa service offering ng company na yon. Naniniwala ka dun sa management ng company na yon. Ngayon, ipapasok mo yung pondo mo kasi parang partner ka ng management ng company na yon. Tapos long-term yung iyong investment. Yun ang pinopromote namin sa Sharefield. Sandali. Long term, no? Hindi yung, kasi meron mang, kumbaga active trader na para siyang labas-pasok, no? Hindi yan ang ini-encourage namin sa Sharefield. Kasi casino talaga yan. Pwede ka talaga mapaso dyan. Unless talagang yung buong oras mo dyan mo na i-google. Talagang tutukan yan. Hindi naman ganun kasi kailangan tayo maghanap buhay. Hindi naman tayo nakatitig buong araw dun sa screen, di ba? So maganda, pumili tayo ng isang investment na pagtitiwalaan natin, tapos mag-long term tayo. Kaya tawag doon, investment. O sige, Dino at saka Ben, we're gonna have to take a break, no? And we're gonna ask you to rest for a while, pero we'll bring you back in the latter portion of the program to answer questions from our viewers. Ben and Dino, thank you very much. Mga kaibigan, mga kapatid, we will be right back.
welcome back mga kapatid. Tuloy tayo sa ating programa dito sa Teka Muna. Ang susunod na guest natin, pag-uusapan pa rin ang investments, lalo na ng mga small retail investors. No? Ang guest po natin ay, hindi mo siya makakalain, no? 30 years na siya ng experience sa financial service industry, pero hindi halata sa mukha. Pero he's one of the most respected and well-known personal finance coaches sa ating bansa. Si Mr. Randall Johnson. Good evening, Randall. Please join us. Hi, good evening, Mon. Add ko lang, I'm a lolo actually, so I'm a grandfather. So I'm a grandfather, so yun lang Hindi, talaga. lang tayo. Tech lolo din tayo. Ikaw ay finance lolo. Oo, lolo. Kaya nga, natuwa ako, no, talagang, lolo naman ako talaga eh. So, okay. Anyway, sige, Randall. I suppose you heard the discussion we had earlier at saka kay Ben, no? At yung isang talagang matingkad dito sa Pilipinas compared to other countries, napakaliit ng porsyento ng populasyon na nag-i-invest stock market, financial instruments. Pero nabanggit din kanina si Ben ata na nagbabago na. No? Tapos dumadami na yung pumapasok sa larangan nito. Ikaw, anong nakikita mo from your experience? Kasi ikaw, umiikot-ikot ka, dami mong kinakausap ng mga tao. So what is your observation? Okay. Pero improvement. I think hindi naman natin mapagkakaila na talaga nag-i-improve na. More people are saving, more people are investing. Ang problema na lang dito, Mon, is yung scale. Kasi ito, lagyan na natin ang amount. Kung dati merong 2 million na nag-iipon o nag-i-invest, 2 million, lagay mo na dati. Eh, lumaki na yan. Dinagdagan mo na ng 50%, ginawa mo 3 million. Pero Okay. 3 million out of 100 plus million, yung scale niya halos maliliit talaga. So, in terms of growth meron, but in terms of volume, yung scale, kung gaano karami sa populasyon natin nag-i-invest, yan ang problema nating malaki. Ay, ano yung pumipigil doon sa mas malaking growth? Kasi talagang mababang incomes ng tao, lalo na ngayong COVID, o may humaharang pa rin sa pag-iisip ng tao. Anong tingin mo? I think siguro hindi natin yung pagkakaila. Talagang syempre yung lack of income talaga. Marami naman. So merong segment talaga ng society natin na talagang kumbaga hindi talaga makakaipon, hindi talaga makakapag-invest. Pero yung nakita namin observation na kahit nandun sa working class, middle class, OFW, even upper middle class, napansin namin na hindi pa din sila ganun kumbaga, I would expect them to save more and to invest more. Lagyan na lang natin ng numbers, no? Yung savings rate natin sa Pilipinas, hindi naman nag-i-improve. Nabanggit nga kayo ni Doc Ben, no? Ang laki na nung ginroon ng ekonomiya natin prior to COVID. Pero yung savings rate natin hindi lumalaki. So dahil nga hindi lumalaki yung savings natin, syempre hindi rin lalaki ang investment natin kasi investment is nothing but deferred savings yan. Ibig sabihin, kailangan may savings ka bago ka makapag-invest. Hindi ka naman pwede mag-invest na wala ka naiipon. So yun yung nagiging problema natin. Okay, pero so what's the problem? Ibig sabihin, may pera, ika mo, di ba? Yun ang sinabi mo ngayon eh. Yung iba, okay. At least yung segment ng populasyon nagkaroon ng pera itong mga nakaraang taon. Pero hindi ito nagtatranslate into savings, number one. Hindi na ito nagtatranslate into investment. No? Kasi kung walang savings, hindi magana yun. Okay, tama yan. Okay. Wala tayong kultura magtipid. Ganun ba? I think, number one kasi, di ba, masiyahin tayo, di ba? Gusto natin na-enjoy. Kasi imagine mo yung mga ibang tao, di ba, dumaan sa hirap yan. Nung nagkapera na, gusto naman nila pakinabangan yung kanilang mga income. Pero another problem na nakikita ko, yung tinatawag mong dependency. Kasi marami sa atin nagtatrabaho na malakas naman kumita or hindi naman malakas, pero sapat ang kita, kaya lang marami umaasa sa kanilang income. So kunyari, merong mga magulang na umaasa sa kanila or kapatid na pinaaral. So yan yung mga common na magiging siguro pumipigil. Kasi syempre nakikita lang naman natin yung income, hindi natin nakikita paano lumalabas. So ito yung mga nangyayari, maraming dependency problem sa Pilipinas. Yan yung isa sa mga siguro pumipigil. So kunyari mo, imagine mo, naghahanap buhay ka ngayon. Habang naghahanap buhay ka, tumutustos ka sa magulang mo. At the same time, kailangan mo rin tumustos sa mga anak mo. So ang nangyayari sa atin, wala nang natitira para mag-invest tayo. Kaya nga ang nagiging problema ngayon, pagtanda mo, wala ka na ipon, ikaw naman yung magiging problema ngayon. So, nagiging cycle, nagiging problema ito nangyayari sa mga Pilipino.
O sige, how do we break this cycle? Anong chance ba Yan. natin ma-break ito, no? Kasi nagkakaroon ba ng pagbabago based on your Mhm. experience sa mga kabataan ngayon? Nabanggit ito kanina ni Ben, no? Mas open daw ngayon ang kabataan at saka Mm. mas sabi, tama ba 'yun na Mm. mas Yeah. may hilig sila pumasok sa ganitong mga klaseng Well, savings at saka investment? Okay. Totoo naman na meron. Pero syempre, again, yung aking issue is the scale. I think the only way para mabago natin to is yung tamang edukasyon or yung tinatawag namin financial literacy. So, kailangan talaga ang mga Pilipino turuan dito. Turuan nila paano ba, ano ba yung postong paggamit ng pera? Paano ba mag-ipon? Paano ba gamitin ng utang? Kasi marami kami mga studies na nakita in the past na hindi naiintindihan talaga ng mga tao paano gumastos or ano pa talaga magagawin nila para maipon. That's why isa sa nagiging problema namin, nakikita namin yung mataas din yung mga maraming Pilipino, maraming utang din. So, paano nga naman mag-iipon, paano mag-save kung marami pang utang? So, bumabalik pa rin tayo sa wastong paghawak pero siguro kailangan din turuan. Kaya nga ako'y natutuwa, no, may mga projects kami sa BSP, sa mga ibang mga institusyon na turuan, pati kabataan pa lang turuan na. So, yan yung mga ina-advocate namin. But at the same time, kultura din kasi no, kasi pag siyempre umiikot ako sa Middle East lalo na bago mag-COVID, no. Pag na-compare mo yung the way gumastos ang Pilipino, let's say na nasa Dubai or nasa Qatar, compare mo yung sa kanyang kapwa na ibang lahi na Indian, Pakistani, Bangladesh, nakikita mo talaga na ibang-iba talaga yung spending pattern natin. So, doon mo makikita talaga na kailangan talaga may mga pagbabago tayo mga Pilipino para siguro maramdaman natin itong ating progreso talaga na nangyayari. Sige nga, bigyan mo kami ng sample, Randall. Sige, kung meron kang Okay. babaguhin sa savings and spending or investing habits anong sasabihin mo sa kabataan? Halimbawa, nasa high school yung isang Okay. bata. Sige nga, kung nagbigay ka ng lecture, talk, sige. Okay. Siguro, ito kasi ako, tuwan-tuwa ako, lalo na sa mga batang, masarap sila kausap, no? Ang one of the things na kailangan nilang pag-aralan is, number one, hindi lahat ng kinikita nila dapat nilang ginagastos. Doon pa lang nagkuproblema na tayo. Kasi may tendency tayo na kung ano yung kitain natin, automatic yan yung lifestyle natin, sasagarin natin yan. Tapos bahala na si Batman at the end. So doon pa lang magkaroon tayo ng changes. So, estudyante ka pa lang, dapat hindi mo inuubos ang baon mo. Doon pa lang. Doon pa lang makita mo na. So, kunyari, estudyante ako, may baon ako, lagay mo na 500 a week. Baka pwede 400 lang ang gastusin ko. Yung 100 ngayon, isusubi ko yan, itatabi ko. Yung ganong habit na common sa ibang lahi, hindi common sa atin. Sinasagad din natin talaga. So, kailangan talaga matuto tayo paano wastong humawak ng pera to begin with. Of course, on the other side, kailangan din tayo marunong kumita ng maayos. So, di ba? Ini-improve natin yung magaling. Pero mga Pilipino kasi madiskarte, magaling din naman yan. Kaso pagdating dun sa side na lang na yon, doon tayo naiiwan. Kaya nangyayari, kung magkano na lang natira, yun na lang iipunin. Kung magkano na lang, yun na lang i-invest. And kadalasan, kulang na kulang yan. Kasi makita mo naman, di ba? Kung nag-i-invest ka lang na 1% lang ng income mo, saan mapupunta yun? Hindi naman talaga dadami yun kahit anong gawin mo. So, we want to be able to baguhin yung ating mga practices na paano natin i-adjust yung spending natin para may savings tayo. Pangalawa, paano ba natin ang gagawin natin para kumita tayo ng mas maayos? So, babalansehin mo yung mga ganung bagay. Maganda lang sa mga kabataan ngayon, madiskarte rin sila, no? Sa mga kabataan ngayon, binibiro ko nga sa kanila, mahilig sila sa mga side hustle, o di ba? Sabi ko nung panahon namin, tawag namin diyan racket. Tsaka pag nagra-racket ka, parang negative ang dating. Ngayon iba na, no? Kanina may talk ako, side hustle conference. Sabi ko, may mga conference na pala to. So, yun naman ang maganda nakikita naman namin ng mga pagbabago na nakakatuwa naman. So, ang sinasabi mo, Randa, to summarize it, step 1, kailangan matuto kung paano mag-save at mag-budget. Magkakadikit yun eh. Yun. Totoo yun. Control ang kailangan. Yeah. Budget and savings. Okay. Sabihin natin nagawa na nila yun. Ano ngayon, ano bang tamang steps para mag-invest? Ano bang dapat gawin ng isang tao? Kung mag-iisip siya mag-invest, how should he or she approach itong challenge niya? Okay. So, unang-una, ang aking recommendation, So, marunong ka na mag-ipon. Pangalawa,
magbawas ka ng utang muna. Kasi yun yung isa nakikita na ng problema, nag-i-invest pero Yes, daming utang. utang. So, Yes. hindi puwedeng Ah, gano'n. So, puwede maganda debt-free ka lang o kung siguro hinulugan mo lang, bahay mo lang, hindi yung kung ano-ano hinulugan mo tapos nag-i-invest ka. Kasi nagkakaroon ka ng external pressure na dapat malaki kitain mo para mas malaki do'n sa utang mo. Do'n nagkakaproblema ng maraming tao. So, ah, dapat dapat i-manage mo muna yung utang mo na maayos. Kung kaya mo na bayaran 'yan, bayaran mo muna bago ka mag-invest. Susunod, kailangan meron kang emergency fund. So meron okay. kang pera na kunwari may pera ka na, huwag ka muna mag-invest, kailangan meron kang backup, may savings ka. Okay. Siguro 3 months ng iyong expenses. Ah, Kung ang gastos mo sa isang buwan 10,000, abay sana may 30,000 ka, 40,000, 50,000 ka na nakatabi na hindi mo muna i-invest 'yon. mm, Anything beyond that, yan na dahan-dahan ka na mag-invest. Subukan mo muna and tandaan natin sa mga Pilipino kailangan malaman, yung tinatawag nating peligro, yung risk return. Kasi gusto nila kumita ng malaki pero hindi nila naintindihan, malaki yung peligro do'n. So, high risk, high return. High return, high risk. Kung oo, gusto mo naman ng mababa yung risk pero mataas ang return, doon naman naluloko ang mga tao kasi kadalasan ng mga ganyang mga strategy, scam naman 'yan. So, kailangan mo lang i-manage. Kasi ito yung nakikita ko, no, observation ko to, no? Dahil nga ang mga Pilipino, hirap mag-ipon, yung katiting na iniipon nila, gusto nila palaguin ng malaki. Ang oo, nangyayari, pumapasok na sila sa mga investment na masyado ng risky na hindi nila kaya. Like, let's say stock market. Gusto ko mag-invest sa mga tao sa stock market. Pero kung hindi yun ang unang investment mo dapat yun medyo marunong-runong ka na oo, mag-invest, magpalago ng pera. And then eventually, you get into those things. So, ano yan proseso yan. Pag-aralan mo rin, di ba? Pag-aralan mo lahat ng papasukan mo. Ang yan bang maganda ngayon, oh, ang maganda ngayon, madami ng way para mag-aral. Lalo na ngayon, daming online, daming YouTube, ang daming free event. So, yun, dun yun dun pa nga, lang makikita mo eh. yung ang tatanungin ko eh, mapag doon sa bata, doon sa nakikita mo, Randall, I mean, okay ba yung mga training na nakukuha dyan sa mga website ng mga investment Hmm. company? Have you seen, talaga bang nakakatulong doon sa isang taong walang alam doon sa bagay na ito para they can Ay, learn how to do this? Oh, ayan, depende na rin yan kasi depende na rin kung sino yung target market mo. Kumbaga, sa seminar, meron mga basic talaga. Kumbaga, mm, 1, 2, 3. Okay, paano yon? Meron naman yung medyo intermediate na. So, siguro doon ka muna, pili ka muna sa mga, ano ba yung mga pwede mong pag-aralan? Mga basics. Meron mga YouTube na mga channel na mahilig magturo ng ganun. Meron gusto mong medium. So, pipili ka ngayon, di-discern ka. And ito yung mga nakita kong thread, no? In fact, moderator ako saan. May mga Facebook group din to mga ito. So, minsan, so, paano? natututo ka rin sa peer mo, yan. Oo, oo. Pero pag sinasabi mong Facebook, ano ba ito, na may nagle-lecture o nagkukwentuhan yung mga tao dun sa kung anong Iba-iba na ngayon. Simon, lahat pwede. Minsan, merong informal seminar, may Facebook Live, merong recorded video, or meron namang discussion, kumbaga, may mga ano pa sila ngayon, may mga AMA, Ask Me Anything, may eksperto nandun, tatanong sila ng mga anong tanong, kasi na ilang beses na rin ako naimbita sa mga ganyan. So, makita mo talaga na meron ng mga hunger for that. Ang problema na lang namin ngayon is sana hindi lang kunyari, ito pagpalagay mo na, uy, madaming nakinig ng seminar ngayon, 1,000. Pero 130 million tayo. So, kailangan talaga mabuild itong kumbaga yung volume, kumbaga yung scale, kailangan marami. Kailangan 20%, 30%, 40% hanggang 50% ng Pilipino ay natututo na mag-invest, marunong na mag-ipon. Kasi nakita namin sa isang study, no, 8% lang daw ng Pilipino nagpe-prepare sa retirement. Paano na yung iba? So, yun yung mga ganung bagay, kailangan mabago natin yung mga trends na yun. Okay, okay. Sige, sandali. Randall, I think we have to take a break right now. No? Pero itutuloy natin yung usapan and this time we will be taking questions from our viewers. No? Kasama ni Ben at saka ni Dino. Mga kapatid, don't go away. Babalik po kami.
Welcome back mga kaibigan. Tuloy natin yung discussion na ito. Napaka-interesting subject. No? Komplikado pero interesante pa rin. Let's bring back our guests, si Ben at saka si Dino. Hang on. Okay, welcome back to Dino. And let's bring also in si Randall. Randall. Yan. Okay. Meron na mga pumasok na tanong. Let's go straight to some of them already. No? Sandali. Nasabi mo, nawala kasi aking nandito sa akin. Yan. Ito, siguro, I think the kind of question you get often sa panahon na ito, no? From Krista Melgarejo. Let me put this to you, Dino, no? Hindi po ba nakakatakot mag-invest ngayong pandemic? I think, Krista, I think it's a very good question. I think that's everybody's mind, no? But ang dapat tanong mo sa sarili mo, when do you invest? When prices are high or when prices are low? Parang kwan lang yan. Pag may sale, doon ka namimili. So just like investing, it's the same thing. Today, there's pandemic. I mean, the economic situation is not as good as it was. But of course, mga presyo bumaba na. So this is a great opportunity to start investing and buying companies that are, expected to continue to grow despite, especially after this, we go back to some sense of normalcy. So this will be the best time to invest now. Okay. Ben, do you want to add to that or ano? Tama yun, Mon. Bargain nga ngayon eh. Kung naniniwala ka nga dun sa mga produkto ng isang company, sabihin na natin, kunyari Ayala or SM or Jollibee, syempre, kung naniniwala ka dun, alam mo naman na lahat yan magpo-progress naman yan. Kikita naman yan eh. So, makisosyo ka na ngayon habang mura pa nga yung shares nila. So, ngayon nga ang mas magandang panahon para mag-invest. Kumbaga, no? Kung may problema, may opportunity din. Kaya on sale nga sila. On sale. Tama si Dino. Okay, Randall, ito naman. I've heard this kind of question from different people, no? From Mr. Danny Ong. Magandang gabi po. I put my investment on an aggressive fund for 5 years. Pero medyo nalugi po ako when the pandemic happened. Should I shift to a more conservative fund na? How do you maneuver sa ganyang situation, Randall? What would you comment on that? Ako babalikan ko pa rin eh. Ano ba yung dahilan mo kung bakit ka nag-invest? In other words, ano ba yung objective mo? Bakit mo ba in-invest yan? Let's say, assuming, no? Nag-invest ako dyan kasi gusto ko magpang-retiro ko. Okay, magre-retire ako in 20 years. O hindi ka pa naman magre-retire ngayon. So, pwede ka pa mag-intay. So, babalikan mo pa rin, ano ba yung reason mo for investing? Na-hit mo na ba yung reason na yan? And common yan, kakabahan ka kasi bumababa. Lahat naman natin ay experience yan. Pero itong na-experience ko after being in the industry for 30 years, kung ano yung bumaba, umaakyat din yan. Kailangan mo na maging patient at maghintay. So, dapat talaga, yung pinapasok mo na pera, extra mo lang at hindi mo gagamitin. And huwag kang masyado natatakot pag bumabagsak yan. You can, pwede ka nga magdagdag pa kung gusto mo. No? Pero kung ayaw mo, okay lang yan, basta maghintay ka lang. Yan yung situation. Kung let's say ngayon, bumagsak ang mga investments ko. Okay. Pero gagamitin ko yun sa retirement. Yung 50s na ako, pero medyo may ilang taon pa naman ako bago mag-retire. So by the time gagamitin ko yan, naka-recover na rin itong mga investments na to. So, tandaan mo lang, what goes up, will come up, and will go down again. And in the long term, kumbaga, your patience will be rewarded. Yan. Okay. Alam mo, this is a very common question or very common situation. Dino, you want to add to what Randall said? Anong tingin mo dun sa question? I definitely agree with Randall's. I think, when we give advice, we really have to know the person should really first understand what was his real objective. Bakit siya nag-invest? If he wanted to grow this money over, kasi, he's going to need some future date pa, then he should continue to just do it, because if he's bought, this asset or this investment that is, was only affected because of this pandemic, which we know is not going to be permanent, that once this is over or some kind of mobility comes back into place, your investments will start to improve again. Kaya yung taga that, intindi mo anong purpose mo. And if that is still the same purpose today, then you should not worry. Pero kung nagbago na yung buhay mo, meron kang ibang iniisip na kailangan mo yung pera in some period, near term,
then you'll have to, reconsider your investment and move it to something less volatile or less, diba? Or a little bit more safer. So you have to know what your objective is before we can really give you a proper advice. Dapat intindi mo, bakit ka nag-invest? So mga kapatid, wag nating kalimutan, bago ka mag-invest, kailangan tanungin mo yung sarili mo. Anong gusto mong makamit? Ano yung objective mo? Ikaw ba'y nagmamadali? O pwede ka magpasensya. O sige, ito naman, sandali ha. Yan kasing biglang tumawag sa akin eh. I have to get out of this call. Dali ha. Dali ha. Naman mahirap Holding question yan, Mon. Ito, I think this should go to you, Ben. This is from Alex Villanueva. Yung cooperative, okay ba doon maglagay ng pera? Kasi maraming cooperatives, ha? Oo. Kailangan dapat miyembro ka, di ba? Ngayon, iba-ibang klaseng cooperative, may credit cooperative, may consumer cooperative. So pag-isipan mo, kung balak mo talagang umutang, magbe-benefit ka sa isang credit cooperative. Kasi magbibigay ng dividendo yan sa tapos ng taon di ba? So kung kailangan mo naman ng mga murang grocery, sumali ka sa isang consumer cooperative, tapos may dividendo ka rin sa dulo. Pero importante, naintindihan mo na ang cooperative, iba talaga ang philosophy niyan. Talagang tulungan kayo dyan para at the end, mag-share kayo ng dividendo. Okay. Sige. Dali Biglang napasok ako dito sa isang call eh. Sandali. Anyway, ito naman. Here's medyo technical question ito. Maybe this should go to you, Dino, no? From Mr. Charles C. How can we address po kaya ang errors online? Halimbawa, nagkamali po ako ng pindot sa pagbili ng shares. Is there a way to correct or ano bang pwedeng gawin para habulin yun? I guess that happens. Of course, what's good about online though today is that your exposure is only the amount in your account. So Okay. So of course, if you're not too comfortable, but putting a lot of money online and you're worried about making these errors, then you only put a certain amount of money that you can risk. Right? Okay. So that's one thing good about it. Hindi pwedeng to go beyond what you actually have in your account. So that's the beauty of that. So and of course there's also some processes that are in place to make sure that you will have to confirm first before an order is pushed through. Oo nga. Kailangan muna so you have to study the platform that you're working on. Dapat may mga ganun safeguards na bago mapasok yung order, tatanungin ka ulit para sigurado ka na ito tama ba talaga to. May confirmation to pala, di ba? May confirmation bago it goes through. Maraming preno yan, Mon. Oo. Basta Minsan nga, bagay. sobrang kulit. Di ba, ang daming transactions ngayon, puro may two-factor authentication. Tama. Kukulitin ka talaga. Sa telepono mo. Anyway, sige. Let's pursue this line of digital, sa digital tools, no? Randall, ito naman, from K. Patente. Hindi po ba mahirap ang paggamit o pag-invest gamit ang digital tools? Kasi hindi ba po sa stock market, ang bilis magbago ng mga presyo? How do you answer that concern? So I think hindi naman, kasi tools siya kahit ano naman yan. So I guess kung ano ba yung dapat mong investan. Like, normally, marami naman mga platform ngayon na medyo real-time na yan, lalo na kung bibili ka ng stocks. So, sa totoo lang, mayroong mga medyo mahirap gamitin, mayroong mga madali. So, kumbaga kailangan ng sanayan yan, gamayan yan, example, I hope okay lang magbigay ako ng example, no? Kung hindi mo kaya pumili ng mga particular na stock, mag-mutual fund UITF ka na. So, meron mga ibang platform na yan. Merong platform yan kay Call, meron yan. Even GCash, G-Invest, meron yun. Mas madali yun. So, usually, may mga pipili ka ng mga tamang produkto na angkop para sa'yo, and even yung technology nun, merong mga mas madali gamitin. Siyempre, yung mas marami kang control, mas mahirap yung gamitin. Yung mga mas simple lang na buy ka lang, tapos yan, siyempre, medyo mas less control ka doon. So, nasa sa'yo na yan kung ano yung bagay sa'yo. Ang suggestion ko is i-test mo muna. Try ka muna, mag-umpisa ka muna ng maliit na amount, let's say 100
pesos or 500 pesos kasi meron pa nga 50 pesos ngayon, no? Doon mo muna subukan, gamayin mo lang 'yan. Tsaka ito nakikita ko marami nangyari kasi nagmo-moderate ako ng mga Facebook group na ganyan, ano? Yung, naku, binenta ko na, wala pa sa account ko. Kahapon mo lang binenta. Hindi pa lalabas talaga yan. So, minsan, nakala nila, yung mga ganitong platform, parang ATM. Hindi po ganun yun. No, usually, meron yung may turnaround time yan. So, kailangan masanay ka sa ganun. Kadalasan, 3 araw, 4 na araw, minsan 5 araw, maghihintay ka talaga. Ako, ang sinasabi ko, Randall, isama mo na yung apo mo dun sa sa pag-transact mo. Pero follow-through question dito, from Mark Leo. Ito basic question ito, pero siguro nasa isip na parang pwede maging problema. Kapag nag-invest po ako using digital tool, is it the same price sa stock market price dun sa actual transaction price? Pareho ba? Siguro, Dino, this is a question for you. Yes, that's the beauty of technology ngayon. Kaya nga, online platforms, real time na ho yan. So whatever price is reflected in your computer or your gadget that you use is the actual price that is reflected at that time in the stock exchange. So walang delay yan, walang mga delay yan. Sige. Okay. Now, sandali. Meron pang isang tanong dito. Pwede magdagdag, Mon? Sure. Go ahead, Dan. Sorry. Yung kanina, yung tinanong kasi, yung kinakabahan siya dahil pabago-bago yung presyo, no? Katulad ng sinabi ko kanina, pag investor ka, hindi mo naman dapat papansinin bawat kadyot ng presyo eh. Kasi lumalaro talaga yan sa araw-araw. Dahil gumagalaw yan sa sentimiento ng mga tao, di ba? Kung ilan na mag-i-invest, ilan na magbebenta. Ay importante na pag-aralan mo talaga, tulad ng sinabi ni Randall kanina, ano ba yung purpose mo? Ba't ka nag-i-invest? Kung long term, kunyari, sa 3-5 taon bago mo inaasahang gamitin mo yung pera, tinabi mo talaga yan, wag mo na masyado pansinin yung galaw ng presyo. Kasi real time talaga yon, pero hindi ka dapat naapektuhan nun. At saka hindi ba, to follow through on that point, Ben, meron namang stocks na binibili mo, hindi lang dahil sa pagtaas-baba ng presyo. Tama. May mga kumpanya na nagbibigay ng dividendo. Dividendo, tama. Meron bumabalik sa'yo, di ba? Tama. So kasama dapat yun sa pagpili mo ng stock na yon, no? Kasi kung mahilig talaga magbigay ng dividendo yung kumpanya, minsan 2 beses sa isang taon, yun yung isang konsiderasyon mo, kaya binili mo yon. Meron namang mga shares of stock, yung mga preferred shares, talagang nagbibigay ng dividendo yon. Pero syempre, inaasahan mo pa rin, tataas din yung presyo. Pero sa long term yon, hindi sa araw-araw. Okay. This is basic question, pero mabuti na rin itanong, no? Kay RB Lanes, may tax po ba sa investment like stocks and trading? Pag binenta. Yes, meron yan. The stock market may what we call sales tax, which is I think it's now 60.6% is what they charge. So that's final tax na. That's the tax that you have to pay whether kumita ka o hindi ka kumita, you have to pay the tax to the government, and may VAT rin on the commission that has been charged to you. May VAT tax that you have to pay also. So that's 10 and ang VAT 12%. Okay, I think we're running out of time, gentlemen. So quickly from each of you, what can you tell ang ating mga televiewers, no? Panahon ba ngayon mag-invest, no? Paano dapat gawin mag-invest? Let's start with you, Dino. What can you tell our viewers? I think, sa mga viewers mo, Amon, I think it's really about time that people get into the habit na, that they start investing their money. Kailangan talaga yan ngayon kasi ngayon, there's nothing, the investments the money that you keep in the bank no longer will be able to grow faster than inflation. So you have to learn how to invest, and there's a lot of investments now out there that are that they can choose from, and it's all available online, and they can learn about it also online. There are a lot of communities or a lot of groups, even like Sharefield, that provides this kind of education that you can learn about all these investments. Okay. So investing is something that you have to get into now. Salamat, Dino. Ben? Dun sa mga viewers natin, Mon, tandaan natin, no, lumiit yung ekonomiya natin ng 10% itong 2020.
So para makabalik tayo dun sa growth patterns natin bago mag-pandemic, talagang kailangan halos doble nun ang ilaki ng ekonomiya natin. Hindi lalaki ang ekonomiya natin kung hindi mag-i-invest ang mga tao. Ganun lang kasimple yun eh. So kailangan buhayin natin ulit ang ekonomiya natin, mag-ipon tayo, mag-invest tayo, magtulong-tulong tayo para makabalik tayo sa isang malusog na ekonomiya. Okay, maraming salamat, Ben. And then finally, Randall, your last word? Sa akin, mga nakikinig, huwag tayo mawawalan ng pag-asa na alam mo, hindi talaga kailangan ito gawin. No? So, kailangan lang talaga nag-i-invest, nag-iipon, and regular natin ginagawa ito. Ano lang, siguro wisdom lang na kailangan mo gawin, and basta do it regularly, do it in small amounts over time, and makita mo lahat ng yung mga sakripisyo, magbabayad din ng maayos yan. Mag-grow din yan ng maayos. Okay, maraming salamat, Randall. And thank you again, gentlemen, Dino, Ben, Randall, for sharing with us your expertise in your life. Sana na maraming natutunan ang ating mga kababayan, mga kapatid. Thank you again. Sige. Okay. And now, mga kapatid, okay, bago tayo tapusin yung programa, I just want to make an announcement, no? Kasi, good news para sa mga Signal subscribers, wag nang mabahala kung may mawawalang channel simula October 1 dahil ang Signal po ay magdadagdag naman ng 11 po na bagong channels para tuloy-tuloy ang more awesome experience ng mga Signal subscribers. Kasama sa mga bagong channels na ito, na makapapanood na dito sa Signal ay ang Tagalized Movie Channel, Lotus Macau, Top TV, UAAP Varsity Channel, HD Dreamworks Channel, Top Movies SD at saka HD, Top Action Flicks HD, Premier Sports HD at Moonbug Kids. Marami po, 11 po 'yon. So, please check no sa Facebook account, social media accounts ng Signal TV para makuha po ang detalye tungkol sa mga offerings na ito sa mga kaibigan. Okay. Maraming salamat. Thank you for joining us tonight. Sana meron po kayo napulot na magagamit nyo sa pag-i-invest ninyo at saka sa pag-iipon natin. Okay? Many thanks. I'm sorry. Maraming salamat po ulit dun sa ating mga guests. And thank you again for joining us. And okay. Alam mo, talagang malaking pakinabang po ang mga gadgets pero think before you click. Ako po ulit, si Moniz Berto, ang inyong Tech Lolo. Magandang gabi po. Mula sa amin dito sa Teka Muna, kami po ang 1PH, pero serbisyo para sa Pilipino.